Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa karanasang ipinadala ni Jenna na kasalukuyang nasa Saudi. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago niyo na lang ako sa pangalang Jenna. Simula noong nakita ko ang YouTube channel niyo, lagi ko na kayong pinapakinggan at excited ako lagi na maghintay sa mga uploads niyo. Naka-headset ako habang nagtatrabaho para makinig ako sa channel niyo at hindi ko namamalayan ang paglipas ng oras. At ang nakakatuwa, ang dami ko na palang natapos na trabaho habang nakikinig sa mga drama nyo. Inaamin ko na minsan nakakaligtaan ko pa ang oras ng pagkain ko dahil paulit-ulit akong nakikinig sa mga uploads nyo. Karamihan sa mga dramang naririnig ko sa channel nyo ay kwento ng mga kapwa ko OFW, kaya nabigyan din ako ng lakas ng loob na ibahagi ang kwento ko. Sana ate, maisahim papawid din ito para maibahagi ko rin ang mga aral na natutunan ko at marinig din ang iyong opinyon. Menopause child ako ate, kaya matanda na ang mga magulang ko. Magsisimula ang kwentong ito noong nasa kolehiyo pa lamang ako. Alam mo, friend, may napapansin ako sa iyo. Ano yon? Ikaw lang ang hindi umuuwi sa lugar nyo. Narito ka na lang lagi sa boarding house. Ay,
Nanghihinayang kasi ako sa pamasahe pag-uwi. Kaya nandirito lang ako. Ano? Ay, grabe ka naman, friend. Magkano lang naman ang pamasahe? Alam mo naman ang sitwasyon namin sa buhay. Sayang talaga ang pamasahe ko pag uuwi ako. Kaya wag na lang. Bakit? Hindi mo ba namimiss ang mga magulang mo? Namimiss ko. Lalo na sina tatay at nanay lang ang nakatira sa bahay namin sa probinsya. May kanya-kanya ng pamilya ang mga kapatid ko. Oo nga, ano? Kaya nahihiya akong humingi ng tulong pinansyal sa kanila. Dahil pareho na silang may kanya-kanyang pamilya. Kaya, pasensya na lang. Magtitiis ako na hindi uuwi kung walang pasok. Dahil yun lang ang magagawa ko. Jana, saan ka pupunta? Wala ka namang pasok ngayon, di ba? Pupunta ako sa bahay ng isang professor natin. Ha? Sinong professor natin? Si Ma'am Pasqua. Kinausap ko siya kahapon. Anong gagawin mo dun sa bahay nila? Ano pa? Rarakit ako. Kasi makakadagdag din sa pera ko para maipagpatuloy ko pa ang pag-aaral ko. At may panggastos sa iba ko pang pangangailangan. Magraraket? Maglalaba ako kila Ma'am Pasqua. Kinuha nila ako. Ay, ano ba yan, friend? Nakakaawa ka naman. Kailangan kong dumiskarte kung gusto ko talagang makapag-aral. Siya, sige. Iwanan na kita dito, ha? Ayokong malate na pumunta kila Ma'am Pasqua. Hoy, Jenna, bakit nakahiga ka na? Hindi ka pa ata kumakain. Hindi ako nagugutom, friend. Kaya nakahiga na ako. Gusto ko nang matulog. Alam mo, Jenna, hindi ka makakapagtago sa akin. Imposibleng hindi ka pagutom, no? Oh, kita mo? Umiyak ka na? Anong problema? Hindi ko alam kung mapapadalhan pa ako ng allowance nila tatay at nanay. Hindi pa kasi nila natatanggap yung pera nila galing sa 4Ps. Ha? Kaya kailangang magsakripisyo din ako dito. Kasi umaasa lang ako sa pinapadala ng magulang ko. Ginastos ko na ang sahod ko mula sa paglalabada sa mga guro natin. Friend, marami akong pagkain. Sige na, kumain ka na. Oh, wag mong sabihing nahihiya ka sa akin. Magkaibigan tayo. Kaya kumain ka na muna bago ka matulog. Anong problema? Bakit ka na naman tulala dito sa sulok? Nag-aalala ako. Baka huminto na ako sa pag-aaral. Ha? Bakit? Anong dahilan? Inalis na ang mga magulang ko sa 4Ps list. Ano? Yan ang totoo, friend. Yan ang sinabi ni tatay nung nag-usap kami. Bakit naman sila naalis sa 4Ps? Alam mo naman sa lugar namin, uso ang inggitan. Maging magkakamag-anak, nagkakainggitan sila. Anong ibig mong sabihin, Jenna? Yung tiyahin kong napakasama ng ugali. Kung ano-ano raw ang pinagkakalat na chismis sa lugar namin. Kesyo, hindi raw ako nag-aaral dito. Walwal lang daw ang inaatupag ko rito. Kaya hayun,
tinanggal yung pangalan ng mga magulang ko sa master list ng 4-piece. Ha? Kaya kung hindi ako maglalaba o raraket, baka mahinto na ako sa pag-aaral. Dahil sa pagkakatanggal ng mga magulang ko bilang 4-piece beneficiaries, dinoble ko ang sipag sa paglalaba para bayaran ako at magkaroon ako ng allowance, Ate Emmy. Maski maglinis ng bahay ng kapitbahay, ginagawa ko basta may kita ako. Doon ko nakilala si Johnny. Tahimik na tao si Johnny at ramdam kong mabait. Kung single lang ako noong panahong yon, sasagutin ko agad si Johnny nung linigawan niya ako. Pero may boyfriend ako na nag-aaral sa Baguio City. Hindi ko rin ipagkakaila na tuwing magkikita kami ay may nangyayari sa amin. Si Johnny naman, ate, pinagpatuloy niya ang panliligaw sa akin hanggang sa nahulog ang loob ko sa kanya. Jenna, umamin ka nga sa akin. Anong aaminin ko sa'yo, friend? Hindi ka makakapagkaila sa akin. Halatang may relasyon na kayo ni Johnny. Ha? Girl, hindi ako tan-GA. Mapagmatsyag ako, alam mo yun. Kaya wala kang may tatago sa akin. O ano, itatanggi mo pa rin? Naku, sinasabi ko na nga ba, sa ganyang reaksyon mo, talagang may relasyon kayo. Di ba may boyfriend kang nag-aaral sa Baguio? Nagkikita pa nga kayo once or twice a month. Oo, friend. Si Joshua. Eh bakit ka nakipagmabutihan kay Johnny? Hindi ko mapigilan ang nararamdaman ko. Mahal ko na rin si Johnny. Nakabihis ka naman, friend. May lakad ba kayo ni Johnny? Hindi, friend. Pupunta ako sa Baguio kasi mag-uusap kami ni Joshua. Ano? Ay, Diyos ko ka, Jenna. Nakakatakot yung ginagawa mo. Friend. Namamangka ka sa dalawang ilog. Malaking problema kapag nahuli ka ng dalawa mong karelasyon. Hindi naman siguro. Hindi ka ba natatakot? Bakit naman hindi? Natatakot rin naman ako. Naman pala eh. Ba't hindi ka nalang pumili ng isa sa kanila? Then iwanan mo yung isa para hindi ka na magkaproblema. Wala naman sigurong magiging problema. Aba, malay mo. Ay, sinabi ko na sa iyo sa umpisa pa lang, hindi ako tan-GA. Pag nakikipagkita ka kay Johnny, hindi ka umuwi dito sa bahay, dito sa boarding house. Kapag nagpupunta ka naman sa boyfriend mong si Johnny sa Baguio, hindi ka rin umuwi. Ako ang nag-aalala sa ginagawa mo, Jenna. Baka magka-problema ka. Alam mo naman siguro ang ibig kong sabihin.
na mahal kita, Jenna. Alam mo yan. Mahal din kita, Joshua. Kaya nga paminsan-minsan, pinupuntahan kita dito. Bagay na pinasasalamatan ko. Oh, kumusta nga palang pag-aaral mo? Natatakot ako. Lalo na't wala na akong ine-expect na allowance mula sa mga magulang ko. Ha? Tinanggal na sila sa master list ng 4Ps. Pero bakit? Anong nangyari? Kasalanan ng tiyahin kong inggitera. Siya ang dahilan, kaya natanggal sa master list ang mga magulang ko. Ano? Yan ang totoo. Kung hindi ako didiskarte, wala nang mangyayari. Baka huminto na ako sa pag-aaral. Ganun pala. Huwag kang mag-alala. Tuwing may sobra sa allowance ko, ipadadala ko sa iyo para makatulong. Salamat, Joshua. Salamat. Ano, Jenna? Magbabakasyon ka rin ba sa mga magulang mo? Bakasyon na natin sa school. Oh, bakit, friend? May problema ba? Shane, friend, kinakabahan ako. Ha? Bakit? Anong dahilan? Hindi na ako dinatnan. Ano? Baka naman na-delay ka lang. Mahigit 1 buwan na, Shane. Ha? Imposibleng delayed lang. Baka buntis ako. What? Naku, siguraduhin mo. Ang mabuti pa, sasamahan kita. Magpatingin ka sa doktor. Marso yon noong taong 2014, Ate Emmy. Buti na lang at bakasyon. Dahil sa pagkatuliro sa sitwasyon ko, natuto akong uminom. Alam ko na noon na buntis ako. Pero ang mas inaalala ko ay kung sino kina Johnny at Joshua ang ama ng pinagbubuntis ko. Naglakas loob akong umuwi sa mga magulang ko, Ate Emmy. Normal lang na magalit sa akin ang nanay ko. Pero napagbuhatan ako ng kamay ng tatay ko at hiniling niyang iharap ko ang ama ng ipinagbubuntis ko para makausap ang mga magulang ko. Dahil hindi ko alam ang gagawin, kinausap ko ng sarilinan sina Johnny at Joshua. Iba ang reaksyon ni Johnny. Dapat daw ay walang makakaalam ng lahat dahil ayaw niyang mapahiya at natatakot siya sa gagawin ng kanyang mga magulang. Habang si Joshua, pinanindigan niya ako, ate. Huminto siya sa kanyang pag-aaral at pinakasalan niya ako noong Enero taong 2015. Gayunpaman, nakukonsensya pa rin ako dahil hindi ako sigurado kung sino talaga kina Joshua at Johnny ang nakabuntis sa akin. Hanggang sa nagsilang na ako. Jenna, napakaganda ni Jane na anak natin. Tignan mo siya habang natutulog. Parang isang anghel. Joshua? Mana sa'yo sa kagandahan ng anak natin, Jenna. Napakagandang sanggol. Oh, baka malate ka na sa trabaho, Joshua. Ha? Nako, oo nga pala.
Talaga kasing naaliw ako sa anak natin. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ako malilate sa trabaho. Dapat lang. Baka malate ka pa sa work mo pag matagalan ka pa. Huwag kang mag-alala, sabi ko naman. Aalis na ako. Mag-iingat kayong dalawa ng anak natin, ha? Mahal na mahal ko kayo. Sabi mo'y mabait at responsable ng asawa si Joshua. Bakit ka umiiyak, friend? Nakukonsensya ako, Shane. Alam mo naman, hindi talaga ako sigurado kung sino talaga ang ama ni Baby Jane. Kung si Joshua o si Johnny. Ay. Alam kong kasalanan ko kasi pinagsabay ko sila. Kaya siguro sobrang nakukonsensya ako sa nakikita kong kabaitan ni Joshua. Naku naman. Ang akala ko, okay na ang problema mo. Dahil pinakasalan ka na ni Joshua. Pero hindi pa pala. Shane. Ganito na lang. Total, hindi na nagparamdam sa'yo yung Johnny na yon mula nung sinabi mo sa kanyang buntis ka. Di kalimutan mo na siya. At sa tingin ko, friend, hindi na dapat pang malaman ni Joshua ang nakaraan. Para hindi na masira ang binuo ninyong family. Ganyan na lang ang dapat mong gawin, friend. Sikreto na lang ang lahat. Ano yung sasabihin mo sa akin, Jenna? Joshua, magkakaroon na ng kapatid ang anak natin. Ibig mong sabihin, buntis ka? Oo, 3 buwan na ang tiyan ko. Oh, talaga? Nako, napakasaya ko sa narinig kong yan, Jenna. Magkakaroon na ng kapatid si Jane. Hindi kaya tayo mahirapan, Joshua? Hindi. Gagawin natin ang lahat para buhayin ang mga anak natin. Gagawin ko ang lahat para sa inyo, para sa kanila. Kaya huwag kang mag-alala. Joshua. Ingatan mo ang sarili mo, ha? Hindi ka dapat nagpapagod. Baka may mangyari sa iyo at sa ipinagbubuntis mo. Huwag kang mag-alala. Mag-iingat talaga ako. Hindi ko hahayaang may mangyaring masama sa akin. Nasaan ang mga anak natin, Jenna?
Naglalaro sila, Joshua. Nako, magkasundo sila. Talaga? Mabuti naman kung magkasundo sila. Mainam na habang bata pa sila. Mahalin na nila ang isa't isa para lumaki silang nagmamahalan. Tama yan, Joshua. Dapat lang na alam nilang pagmalasakitan ng bawat isa. Oh, ikaw muna ang bahala sa mga anak natin, ha? Lalabas lang ako. Oh, saan ka pupunta? Wala ka namang pasok sa trabaho mo, ah. May importante lang akong aasikasuhin. Huwag kang mag-alala. Babalik din ako agad. Oh, sige. Mag-iingat ka. Oo. O siya, alis na ako. Ang mabuti pa. Tingnan ko munang magkapatid. Oh, may nag-text sa akin. Bagong number ito, ah. Kumusta ka na, Jenna? Gusto kong makita ang anak natin. Oh, si Johnny ito. Diyos ko. Si Johnny nga. Gusto daw niyang makita ang anak namin. Anong gagawin ko? Akala ko ay tahimik na ang buhay ko, pero biglang nabulabog nung nagparamdam sa akin si Johnny, Ate Emmy. Sinabi ko sa kanyang huwag na niya akong guluhin dahil may asawa na ako. Pero makulit si Johnny. Anak daw niya si Jane at gusto niyang kunin. Mahal ko si Joshua at ang aking pamilya, ate. At hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kung sakaling masira ito dahil lamang sa aking mga pagkakamali sa nakaraan. Kahit tumanggi si Joshua at kahit hindi ko gusto, pinilit kong mag-abroad dahil gusto kong mag-ipon para kahit papano may ipon ako para itaguyod ang mga anak ko sakaling iwan ako ni Joshua kapag nalaman niya ang nakaraan ko. Pumunta ako dito sa abroad, ate, dahil nakukonsensya pa rin ako. Pero napagdesisyonan ko na sa pag-uwi ko, ipagtatapat ko ang lahat kay Joshua. Kung ano man ang mangyari, maluwag sa dibdib kong tatanggapin, kaya lagi kong ipinapanalangin na huwag sana akong pabayaan ng Poong lumikha. Ito ang aking kwento. At gusto ko rin sanang marinig ang opinyon ninyo. Lubos na gumagalang, Jenna. Jenna, salamat sa pagtitiwala sa aming programa. Hindi ka talaga matatahimik hanggat hindi mo ipinagtatapat ang lahat sa iyong asawa. Alalahanin mo ang pangako mo noong kayo ay ikasal na sa hirap at ginhawa ay magkasama kayo. Tama lamang na ipagtapat mo sa kanya ang lahat dahil bilang asawa mo, siya ang higit na makatutulong sa iyo. At sana maging maayos na ang lahat kapag malaman niya ang tungkol sa tinatawag mong madilim na nakaraan mo. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng lumipas. Di man